Magandang araw Sir Joseph at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Lando. 50 anyos mahigit na ako ngayon. Ang tanging libangan ko na lamang ay ang pakikinig sa inyong mga channel. Kaya naisipan ko na ibahagi rin sa inyo ang aking karanasan noong kabataan ko pa. Simula na magkaisip ako'y hindi ko na nasilayan ang aking mga magulang. Ayon kay Lola Mina, na siyang nag-alag at nagpalaki sa akin, ay ang mga magulang ko raw ay nabibilang sa mga batikang albularyo. Ang aking ama tinuturing na pinakapinuno nila. Dahil sa angkin ito ang galing sa pakikipaglaban sa mga asuwang. Pero namaalam si ama dahil sa ipinagiganti niya ang naging kamatayan ng aking ina. Isang magaling na albularya si Lola Mina at lagi niya akong isinasama sa malalayong lugar para manggamot ng mga matitinding sakit na hindi basta-basta ang mga kinakalaban niya iba't ibang uri ng mga alagad ng kadiliman ang nakakaharap niya halos ibuwis ni Lola ang kanyang buhay mapagaling la mga mga taong ginawa ng masama noong asubang na yon pinapanood ko lamang siya noong mga panahon yon dahil hindi ko pa siya kayang tulungan sapagat bata pa lamang po ako noon Ganun palagi ang naging senaryo ng buhay namin ni Lola Sir Joseph hanggang sa lumipas ang mga taon at matanda na rin si Lola Mina at ako naman ay 19 na. Hindi na kaya ni Lola ang manggamot at makipaglaban kaya tinuro niya sa akin ng iba't ibang mga karunungan tulad ng pagbikas ng mga lingwaheng buhay na ginagamit sa pagpaslang at marami pang iba. Tinuruan din niya ako ng mga taktika ng pakikipaglaban hanggang sa na ako Ngayong handa ka na, ay panahon na rin para tanggapin ang mutya ng isang magiting na albularyo. Ito ang mutya na ipinamana ng ating mga ninuno sa iyong abuelo, na ipinamana naman nito sa iyong ama. At ngayon, panahon na para ikaw naman ang mga laga. Alagaan mo ito ng mabuti at huwag mong kakalimutan na tuwing kabilugan ng buwan, ay kailangan mo itong pakainin ng orasyon para hindi mawala ang bisa bibigyan ka rin ito ng pambihirang lakas at hindi ka rin basta-bastang masusugatan ng mga kalaban mo. Sabi ni Lola isang hapon matapos niya akong turuan. Agad niyang inilabas ang isang botelya na naglalaman ng isang kumikinang na bagay sa loob. Maya-maya pa ay nagkurasyon si Lola at biglang nabasag ang bote. Lumutang sa ere ang hugis bilog na kumikinang at lumikha ito ng liwanag sa buong paligid. Mabilis akong inutosan ng abuela na kunin ang ibaon sa katawan ko kaya wala na akong sinayang na sandali at agad na at wala ng pag-alilangang ibinaon ko sa aking kanang braso. Matapos kong gawin iyon ay nakaramdam ako ng kakaiba na bang sinusunog ang kalamnan ko kaya napasigaw na ako hanggang sa ilang sandali pa'y unti-unti na akong nawala ng malay pero bago tuloy ang magdilim ang aking paningin ay naaninag ko ang abuela ko na nakikipaglaban sa mga nilalang na may itim. Nang magkamali ako'y nakita ko si Lola nakahandusay at duguan. Kaya naman dali-dali ko itong nilapitan. Pero nang hawakan ko ito, ay doon ko lamang napagtanto na wala na pala siya. Kinamit niya ang kanyang buong lakas para protektahan ako sa may na nilalang na gusto akong kuhanin. Masakit para sa akin ang pagkawala ni Lola, ngunit wala na akong magagawa pa kaya napagpasyahan kong maglakbay na lamang sa iba't ibang lugar Para kahit papaano'y makalimutan ko ang nangyari kay Lola Sa tatlong araw kong paglalakbay Ay eh nakarating ako sa Baryo Kulimlim Pagtapak ko pa lamang sa lugar na ito'y may kakaiba na akong nararamdaman Malansa ang amoy ng hangin at nakita ko sa aking baligtataw Na marami ng taong na maalam Habang nagmumuni-muni ako'y eh, Biglang may nagsalita sa likod ko kaya napalingon ako at nakita ko ang isang matandang babae. Ginoo, ikaw ba'y dayo lamang rito sa aming baryo? Eh, uh, opo. Nakangiting sagot ko pa. Kung gano'n ay pinapayo ko sa iyo nang pumalik ka na sa pinanggalingan mo kung gusto mo pang mabuhay. Ha? Huh? Teka, bakit naman po? Kunwari takang tanong ko pa. Hindi mo ba alam na ang baryo na ito ay hindi naligtas? Hindi na ito kagaya ng dati na tahimik. Maraming kababalagan lang nangyayari rito. Ano pong ibig niyong sabihin? Apat na buwan na ang dumilipas mula ngayon nang may pamilyang dumating dito at nagsimula noon ay marami nang namamatay ng mga tao. Sa isang gabi ay hindi bababa sa apat na bangkaya na kinabukasan Noong unang ay inaakala namin na baka kagagawan lamang ng mga siraulo o adik sa bahayan. Pero habang tumatagal ay doon namin na pagtatanto na hindi tao ang may gawa, kundi aswang. May isa kasing nakataas na biktima nilang ngunit hindi rin nagtagal ang kanyang buhay. Sa laisay niya, kaya naisip ko na alamin kung sino ang may gawa sa mga pangyayaring paslangan dito sa baryong ito. Siya nga po pala lola, may alam ka po bang paupahan rito? Tanong ko pa, bakit gusto mo ba rin manatili sa kabila ng mga sinabi ko sa iyo? Ay, opo lola, malayo po kasi ang pinanggalingan ko. Sige, kung yan ang gusto mo, may paupahan ako dito. Agad niya akong isinama sa kanyang bahay paupahan para tignan. Siya nga pala, ano ang pangalan mo? Tanong nito sa akin. Ako po si Lando. Ako naman si Eden. Tawagin mo na lamang akong aling Eden. Ilang sandali pa'y nakarating na sa kanyang paupahan. Tinitingnan ko ang kabuuan ng bahay pagkatapos ay pumasok na ako sa loob. O Lando, ikaw nang bahalang mamili ng magiging kwarto mo. Sabi naman ito, nang makahanap ako'y ipinigay ko ang aking bayad sa upa Pagkatapos ay iniwan na niya ako. Agad naman ako napasampa sa higaan para magpahinga. Kinagabihan ni lumabas ako para maghanap ng mabibilang makakain. Pero nagtataka ako dahil walang katao-tao rito. Sa labas samantalang alas sa pa lamang ng hapon. O oh, Lando, anong ginagawa mo dyan sa labas? Tanong ni Aling Eden. e eh, bibili lamang po sana ako na makakain. Hindi mo ba alam na alas 5 pa lamang ng hapon eh wala nang taong gumagala rito kasi ay delikado. Hala, pasok na at dinalan kita ng makakain mo. Nang maibigay niya sa akin ang isang mangkok ng kanin at isang mangkok ng tinola ay umalis na ito. Ako naman nilantakan ko kaagad ang pagkain. Habang kumakain ako'y nararamdaman kung may nakamasid sa akin sa labas ng bintana. Alam kong hindi ito tao dahil amoy nitong mapangi na humahalo sa hangin. Kaya inihanda ko ang sarili ko pero hindi ako nagpahalata na nararamdaman ko sila. Hindi ako natulog buong magdamag. Pagputok pa lamang ng araw na narinig ko ang katok ni Aling Eden. Lando, ayos ka lamang ba? Sunod-sunod niyang tanong sa akin kaya agad kong binuksan ang pinto. Diyos ko, akala ko'y napahamak ka. Saad nito tawak sa balikat ko. Bakit may nangyari bang masama? May natagpuan na namang kasing bangkay malapit dito kaya natakot ako. Baka ikaw yon. Uwi nito. Agad naming pinuntahan ang pinangyarihan ng krimen. Pagkarating namin doon ay marami ng taong nagkukumpulan. Habang nagbubulungan ng tao ay napansin ko ang isang babae na nakaitim ng damit. Kaya tinanong ko si Aling Eden. Sino siya? Tanong ko sabay turo sa babae. Sila yung sinasabi ko na pinaghihinalaan naming asuwang dito. Bulong pa nito, kaya lumapit ako sa kinaroroonan na, na kunwaring binangga ko ito. Pasensya ka na binibini, hindi ko sinasadya. Sabi ko, pero pinanlisikan niya ako ng paningin at mabilis na umalis. Napansin ko rin na baligtad ang aking refleksyon sa kanyang mga mata. Sa bandang bahay ng babaeng yon. Tanong ko kay Aling Eden doon sa pinakadulo malapit sa may kakahuyan. Tugon naman ito. Kinagabihan ay lumabas ako ng bahay para magmasid-masid sa paligid. Ilang sandali pa nakaharnig ako ng sigaw sa hindi kalayuan sa kinaroroonan ko. Kaya naman agad kong pinundahan. Pagkarating ko doon ay naabutan ko ang dalawang aswang na abala sa pagkain sa kanilang biktima. Kaya naman dahil sa galit ko pinaghahampas ko sila gamit ang buntot pagi pero dahil sa taglay nilang bilis at liksi, ay nagawa nilang ilaga ng paghampas ko. Ilang oras din ang itinagal ng aming laban pero wala pa rin natatalo sa amin. Ilang sandali pa eh, sabay silang sumugod sa akin. Kaya buong lakas kong inihampas ang hawak kong buntot pagi. Natamaan naman sa likod ang isa, kaya napaungol ito ng malakas. Agad namang huminto ang isa pang aswang at nilingon ito ang kanyang kasama Maya maya pa'y umangil ito dahil sa galit. Naging agresibo rin ito. Maya maya pa'y dinambahan niya ako. Kaya nagbuno kami. Nagpagulong-gulong kami sa lupa. Dinamit ko ang aking lakas at itinulak ko siya papalayo sa akin. Pagkatapos ay tumayo ako. Agad kong dinampot ang isang matulis na kawayan sa aking harapan sa kainorasyonan. Nang sumugod ulit ito ay mabilis kong itinusok sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa'y nangisay nito at naging abo na lamang. Binalikan ko din ang isa pang asawang ngunit wala na kaya alam kong nakatakas ito pero alam ko na hindi rin iyo magtatagal dahil sa natamo nitong sugat. Kung ganon, tama nga ang hinala ko na isa kang albularyo. Biglang sabi ng kung sino man sa likuran ko. Nang lingunin ko'y nakita ko si Aling Eden at ang iba pa niyang mga kasama. Ano pong ginagawa niyo rito at saka paano nyo po nalaman na narito ako? Tanong ko pa Nakita kasi kita na tumatakbo kaya sinundan kita. Nagkataon naman na narinig ng mga tao ang isang sigaw. Kaya nagtitipon-tipon sila para pumunta rito. Kaya nagkita-kita kami. Maraming salamat sa tulong mo, binata. Magiging tahimik na rin ang aming baryo. Uwi ka ng isang matanda na kung tawagin nila ikain imbo. Hindi pa ho tapos ang laban. Nagsisimula pa lamang po ako. Tukon ko pa. Kung ganun ay tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya. Sabi pa nito, tumango na lamang ako bilang pagsangayon. Pagputok ng araw ay agad naming inilibing ang bangkay ng babae na pinaslang ng mga aswang. Pagkatapos ay nagsimula na maganda ang mga tao sa mga gagamiting panlaban. Naging abala ang lahat sa buong maghapon at ngayon ay nakahanda ng gagamitin nila Pagkatapos ay nag-usap-usap kami sa ano bang dapat naming gawin. Kailangan na hindi tayo magkakahiwa-hiwalay, sabi ni Aling Eden. Sa labang ito hindi natin alam kung mabubuhay pa ba tayo o mamamatay. Ang mahalagay wakasan natin ang kasamaan nila para matahimik na muli ang baryong ito. Saad ko pa, ano man ang mangyari ay nakahanda kami. Sabi ng isang lalaki Kinagabihan ay nagtipon-tipon kami rito sa bahay ng aking inuupahan. Nag-orasyon din ako para proteksyon na ng paligid. Naglagay din kami ng mga sulo sa paligid namin para kahit papaano yung may tanglaw. Lahat kami tahimik ang iba naman ay nananalangin. Ang tanging maririnig lamang ay ang ingay ng mga insekto sa paligid. Ako naman ay tumingala sa langit at kitang kita ko ang bilog na bilog na buwan at mga bituin na nagniningning sa kalangitan. Ilang sandali pinakaharinig na kami ng mga yabag at mga alulong kaya napatayo ang mga kasama ko. Narito na sila! Maganda kayo! Saad ko pa. Maya-maya na namin sila. Tatlong beses ang dami ng bilang nila kumpara sa amin. Hindi sila makalapit sa amin dahil sa nilagay kong pananga kaya ligtas kami pansamantala. Pero hindi rin iyon magtatagal sapagkat ang orasyon na inilagay ko ay may limitasyon. Mga kasama, maganda kayo. Malapit nang masirang inilagay kong panangga. Uwi ako pa. Ilang sandali pa'y tuluyan nang nasira ang panangga at agad ding sumugod sa amin ang mga kalaban. Walang kahirap-hirap na tinutoy-kutay ng mga asuwang ang katawan ng mga kasama ko. Ang kaninang tahimik na paligid ay napalitan ng mga hiyaw na nagpapayuwating ng matinding pigati at sakit. Kasabay nun, ang pagbuhos ng malakas na ulan ang kanina lamang ay maganda ang panahon para bang nakikidalamhati sa mga nangyayari. Marami sa mga kasama ko ang nasugatan at meron ding na maalam pero isa pa lamang napapas lang sa hanay ng mga kalaban. Hindi na namin kayang lumaban, masyado silang malakas. Uwi ka ng isa sa mga kasamahan namin. Ikaw nang bahalang tumapos. Sad naman ni Aling Eden bago nawala ng malay. Kaya hinarap ko ang dalawa pang aswang na natitira. Tinanggal ko din ang aking damit at saka pinalupot ko sa aking itak. Hinayaan ko din na dumaloy sa aking katawan ng tubig ulan. Maigpit kong hinawakan ang aking itak. Pagkatapos ay sabay silang sumugod sa akin. sa ako ng lakas sa kanila. Ngunit hindi pang karaniwan ang lakas na mayroon sila. Pero dahil sa mutya na nasa akin ay hindi nila ako basta-basta magagapi matapos ang ilang oras kong pakikipaglaban ay napagtagumpayan kong paslagin ng dalawang nilalang. Meron din akong kaunting kalmot at sugat sa aking katawan ngunit hindi ito malala. Ngunit patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan, nagkulay pula na rin ang tubig ulan sa lupa dahil sa mga pulang likido na galing sa mga namaalam. Dalawang oras pa ang lumipas bago sumapit ang umaga at tumila na rin ang ulan kaya inayos na namin ang mga bangkay para ilibing ginamot ko din ang sugat ng iba pang kasama namin. Limang araw nang na lumipas pero hindi pa rin ako umaalis sa baryong ito. Dahil ngayon ay hindi pa rin nagkakamalay si Aling Eden. Gayong hindi naman ganun kalalim ang natamo nitong sugat sa kanyang balikat. Nag-orasyon ako sa labas ng bahay nito para alamin kung ano ba ang dahilan. Pagkatapos kong bigkasin ng salitang latin ay iminulat ko ang aking mga mata at nakita kong maraming mga itim na lamang lupang nakapaligid sa bahay. Gusto nilang kunin ang kaluluwa ni Aling Eden, ngunit hindi sila nakalapit dahil sa akin. Kayo lang palang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin magising-gising si Aling Eden. Bumalik na kayo sa pinanggalingan ninyo at susunugin ko kayo. Saad ko at agad naman silang nagsipagtakbuhan. Makalipas ang dalawang araw ay nagising na rin si Aling Eden kaya nagpaalam na ako sa kanila na aalis na ako. Maraming salamat sa tulong mo, Lando. Kung hindi dahil sa iyo hindi na ulit magiging tahimik ang aming baryo. Uwi ka ni Kaimbo. Walang anuman po, karangalan po sa akin na tulungan kayo sa inyong suliranin. Masayang sabi ko pa. Talaga bang kailangan mong umalis? Pwede ka naman manatili rito. Saad pa ni Aling Eden. Opo, kailangan eh kung ganun ay pagpalain kalawa ng ating mahal na Panginoon sa iyong paglalakbay. Uwi ka pa ni Kaimbo. Umalis ako sa baryo kulimlim at ipinagpatuloy ko ang aking paglalakbay. Hindi ko alam kung saan na naman ako dadali ng aking kapalaran. Sa aking paglalakbay ay marami akong nakasagupa sa aking daanan tulad ng mga tikbalang, manananggal at nakalaman ko din ang isang itim na inkanto Meron din ako iligtas na batang babae na gustong lapain ng sigpin sa kilid ng batis. Kapala kasi ang kanyang ina sa paglalaba at hindi nito napansin na nakalayo na pala ang kanyang anak. Ngayon, dinala ko ng aking mga paarito sa bayan ng Santa Cristobal at alam ko na nandito sa bayang ito ang bago kong misyon. Sa pananatili ko rito sa Cristobal ay naging manggagamot ako. Marami rin akong napagaling gaya ng mga sinapian at mga iba't ibang uri ng sakit. Pero hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung ano ang tunay na dahilan kung bakit ako din nila dito ng aking kapalaran. Hanggang sa isang gabi, habang ako'y mahimbing na natutulog, isang malakas na kulog ang nagpabalikwa sa akin kaya bumangon ako para pumunta sa aking munting kusina upang uminom ng tubig. Ngunit pagkababa ko pa lamang ng baso sa lamesa ay minaramdaman akong kakaiba sa likuran ko. Kaya agad akong napalingon pero wala akong makita. Sino ka? Bakit ka nandito at anong ginagawa mo rito? Sunod-sunod kong tanong. Ilang minuto pang pa aking hinintay pero wala akong nakuwang sagot. Kaya nagsalita akong muli. Magpakapakita ka o gagawin kitang abo. Pananakot ko pa. Mula sa bintana ng aking bahay ay lumitaw doon ang isang maliit na nilalang Nakahawig ito ng totobi pero nagliliwanag ito. May mga kamay at paarin. Pasensya na kaibigan kung hindi agad ako nagpakita sa iyo. Natatakot kasi ako na baka saktan mo. Maliit na boses na sabi nito. Sino ka? At ano ang ginagawa mo rito at bakit ka nandito? Ako si Sula at nandito ako para gabayan at pantayan ka. Sagot nito habang lumilipad sa ere na para bang ang saya-saya nito. Sa anong kadahilanan at sino ang nag-utos sa iyo? Sapagkat batid ng aming reyna na hindi magiging madali ang susuungin mong laban sa mga darating na araw. Hindi mo naman nakailangan na tulungan ako, kaibigan. Kaibigan, ito isang tungkulin na nakaatang sa aking balikat kaya kailangan kong tuparin. Sabi pa niya, kahit anong pilit ko na paalisin siya hindi ito umaalis bago naglao ito sa harapan ko ngunit randam ko na narito lamang siya sa aking paligid at binabantayan ako. Kaya wala na akong magagawa kundi tanggapin siya tutal nararamdaman ko naman na hindi ito masama. Alas 4 pa lamang ng madaling araw ay may mga naririnig na akong yabag sa likuran sa aking bakuran kaya pinakiramdaman ko itong mabuti maya maya pa isang malakas na katokang akin narinig. Apulando, gising na ho ba kayo? Tanong ng kung sino man sa labas. Kaya agad akong tumayo sa aking higaan at binuksan ang pinto. Nakita ko na si Carding na humahangos. O Carding, bakit humahangos ka? Kila yata may problema ka. Pagtataka ko pang tanong. Pasensya na po kayo, Apulando. Kung kinampahala ko ang pagpapahinga mo, kailangan ko po kasi ng tulong mo. Uwi ka nito sa malungkot na boses. Anong tulong? Yung anak ko po kasi may kakaibang karamdaman at natatakot na ang asawa ko sa kanya. Hindi na ako tumugon pa sa kanya at agad na inihanda ang mga gagamitin ko. Pagkatapos ay magkasama kami bumalik sa kanilang bahay. Pagpasok pa lamang namin sa bahay ay naramdaman ko na agad ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa buong bahay. Ilang sandali pa'y sinalubong kami ng asawa ni Carding na si Sita. Ablando, uh, pakiusap. Tulungan niyo ang aking anak na si Gia. Maawa po kayo sa kanya. Ilang beses na namin siyang dinala sa pagamutan sa bayan pero ang sabi ng mga doktor, wala daw siyang sakit. Pakiusap ni Sita. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at agad na tinanong si Sita kung nasa na anak nito. Agara naman nila akong sinama sa kwarto ng kanilang anak nang makarating kami tinig ng kumabuti si Gia para itong baliw dahil tumutulo sa kanyang bibig ang malalapot nitong laway. Galaw din siya ng galaw at pagtingin sa kanyang paligid na para bang naghahanap ng makakain. Nakagapos din ito sa higaan. Bago ako lumapit kay Gia ay nag-usal muna ako ng mga buhay na salita para mas tumibay ang bakod sa aking katawan at proteksyon sa mga nagnanais gumambala sa aking panggagamot Pagkatapos ay eh, hinawakan ko ang ulo at yan ni Kia Sir Joseph. Nang matapos na ako eh, kinausap ko ang mag-asawa sa kanilang sala. Ano po ang sakit ng anak namin? Tanong ni Sita. Saan ba nagpunta nitong nakarang araw ang anak nyo? At anong pinagagagawa nito? Balik kong tanong sa kanila. Noong isang araw ay eh, dumalo sila sa pista dyan sa kabilang baryo ko samang mga kaibigan niya. Tugon naman ni Sita. Hindi ko alam kung paano sasabihin pero ang anak nyo ay hinawahan ng isang aswang at hindi ito basta-basta aswang lamang. Dalaramdam ko ang malakas na prosesya nito nakabalot sa katawan ng anak ninyo maging sa paligid ng bahay ninyo. Mahaba kong salaysay sa kanila. Sabihin nyo po Apo, gagaling po ang anak namin, hindi ba? Saad ni Carding. Hindi ko masasabi sa ngayon. Sa kalagayang kasi nito'y nakakapit na sa kanyang katawan ng itinanim ng aswang. Dahil sa sinabi ko, ay eh pinagsusuntok ni Carding ang dingding ng kanilang bahay. Agad naman itong inawat ni Sita at agad ninyakap ang asawa habang umiiyak. kipikan, hindi magiging madali ang laban nito at maaari kang mapahamak kaya mag-iingat ka. Rinig kong bulong ni Sula sa akin tay nga. Salamat kipikan mahinang bulong ko pa. Habang kinakausap ko si Nakarding at Sita, ay nakarnig kami ng kalabog mula sa kwarto ni Gia, kaya naman agad kami napatakbo papunta doon. Nang makarating kami na abutan namin si Gia na nakawala sa pagkakagapos at pilit nitong sinisira ang pintana para tumakas, kaya agad kong inatusan si Karding na tulungan akong igapos ulit siya. Ngunit hindi naging madali dahil ang lakas nitong magpumiglas. Pagkatapos namin siya maigapos ay nag usal ako ng mga buhay na salita habang si Giyay ay nakatingin sa akin at nakangiti. Tumutulo pang malalapot nitong laway. "Nagkita tayong muli, Lando." Boses ng isang lalaki. Agad naman ako napatigil sa aking pag-uusal, nabigla ako sa sinabi nito sapagkat hindi ko pa naman tinatawag ang espiritu ng asuwang na yumanggaw sa kanya. Alam ko na nabigla ka. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong ito. Alam ko rin na natatandaan mo rin ang presensya ko at sinadya ko yun para ipaalam sa iyo na hindi mo pa ako tuluyang napapas lang. Natatawang sabi ni Gia sa boses na lalaki. Pagkasabi niyon ay biglang nawala ng malay si Gia kaya sinamantala ko yun. Agad kong hinawakan ng ulo at yan ito. Pagkatapos ay nag-usal ako ng mga buhay na salita nang magkamali na siya Agad itong naduduwal Hanggang sa maisuka nito Ang isang pulang sisiw Agad ko naman siyang pinainom ng tubig At inorosyonan ko Nang sa ganun ay may masmasan siya Pagkatapos ay nagpunta kami Sa likod ng bahay nila Para sunugin ng sisiw Nakakasulasok ang amoy nito Na parabang naaagnas na bangkay ng tao Matapos kong ilagay sa nagbabagang apoy Sa susunod iha Huwag kang basta-basta sumasama sa handaan lalo na sa malalayong lugar. Payo ko kay Kia. Opo, maraming salamat po Apulanto sa pagligtas sa akin. Uwi ka nito. Lumipas ang mga araw matapos kong gamutin si Kia ay lagi ako nakakaramdam ng kakaiba sa aking paligid pero hinayaan ko na lamang ito hanggang sa gabi ay naramdaman ko ang kakaibang presensya. Kaya agad akong lumabas sa aking tahanan Pagkalabas ko'y bumungad sa akin ng dalawang nilalang. Gayon na lamang ang aking pagkagulat sa akin nakita. "Kumusta ka, Lando?" sabi ng isang nilalang habang nakangisi. Pa-paanong nabuhay kayo muli?" Simple lang, dahil ang aming ina ay isang bantog na mangkukulam kaya madali lang para sa kanya na buhayin muli kami. Kaya wala kaming kamatayan tugon pa ng isang nilalang. Kung ganon, ngayong gabi, ang pangalawang pagkikita natin. Uwi ka ako pa. At ngayong gabi, ngayong gabi rin ang huling hininga mo dahil isusunod ka na namin sa mga magulang mo. Nakangising saad ng mga ito. Pagkasabi ni ay umangil ang mga ito, kasabi ng kanilang pagbabagong anyo, ang kanilang mga wangis ay may tulad sa isang malaking aso ngunit mahaba at mabalahibo ang kanilang mga braso. Agad naman ako naghanda sa kanilang pag-atake ngunit bago pa man sila makasugod sa akin ay biglang lumitaw sa harapan namin si Sula na nagliliwanag. Kaya napahalokip-kip ang mga nilalang dahil sa takot na baka masunog. Kaibigang Sula, bakit ka nandito? Hindi ba't sabi ko sa iyo magtago ka? Saad ko pa isa sa mga tungkulin ko ang samahan at protektahan ka sa anumang laban. Maiksing sabi nito. Pagkatapos niyang sabihin niyo na humarap na siya sa aswang. Mga aswang, anong sadya niyo bakit kayo narito? Matapang na tanong ni Sula. Agad naman akong itinuro ng isang nilalang nasa sa palagay ko'y kanilang pinuno. Siyang sadya namin dito sapagkat kailangan maubos ang kanilang lahi dahil ang ama niya sa aking ama't kapatid. Sad ng pinuno nila. Hindi papaslangin lang aking ama iyong ama't kapatid kung hindi sila sumugot sa aming bahay at minas lang ang aking ina. Mariin ko pang sabi, hindi naman sila sumagot bago sa'y agad silang sumugod. Agad ko namang hinugot ang aking punyal. Nakipagtagisan ako ng lakas at liksi sa kanilang pinuno habang ang isa namang asubang ay nakikipaglaban kay Sula at masasabi kong hindi rin pang karaniwan ang lakas nito. Mabuti na lamang at magaling din si Sula kaya natatapanan nito ang leksin ng kanyang kalaban. Panay naman ang kalmot sa akin ng aswang ngunit lahat iyon ay naiilagan ko. Tumagal din ng ilang oras ang aming laban hanggang sa matamaan ko ang tagiliran nito kaya naman napatras ito ng bagya sa akin. Lumingon naman ako sa kinaroroonan na sulat nakita ang aswang na nakaluhod ito sa lupa habang sapo-sapo nito ang kanyang bukada na nasunog sa liwanag ni Sula. At ilang sandali pa'y tuluyan itong naging abo. Paano ba yan? Mag-isa ka na lang. Mapangasar ko pang sabi. Agot ko naman itong sinunggaban at inundayan ng saksak hanggang sa bumagsak ito sa lupa. Kahit mapas lang mo ko ngayon ay bubuhay na kumuli ng aking ina at hahanapin kita para langin Pilit nitong sabi habang habol ang hininga. Nagkakamali ka dyan dahil sisiguraduhin ko na hindi ka na muli pang mabubuhay kahit paanong gawin ng iyong ina. Saat ko sabi saksak sa kanyang dibdib na agad naman itong kinasawi. Pagkatapos ay eh inutusan ko si Sula na sunugin ang bangkay para hindi na ulit ito mabuhay pa. Dalawang araw matapos ang nangyari kinausap ako ni Sula. Kaibigang Lando, hindi ka na maaaring manatili sa lugar na ito. Ngunit nais ko pang manatili dito. Hindi maaari dahil maraming tao sa ibang lugar ang nangangailangan ng tulong mo tapos ng tungkulin mo sa bayan na ito. Sad pa nito. Kung ganon ang dahilan pala kung bakit ako napalpad sa lugar na ito ay ang makilala ka at magapi ang mga aswang na gumagambala sa mga tao rito. Tanong ko pa. Oo, oh, Lando saan Kung ganun, saan naman ako pupunta? Tanong ko pa. Sa lugar kung saan ka dadalhin ng iyong kapalaran. Uwi ka pa nito. Kaya napabuntong hininga na lamang ako at agad na nag para sa aking pag-alis. Naglakbay kami sa kabundukan at kapatagan at kung saan saan kami abutan ng dilim ay doon din kami magpapahinga kahit nasa kagubatan man o hindi. Kaibigang Sula, Mari bang sabihin mo sa akin ng totoo kung saan talaga tayo tutungo? Tanong ko kay Sula habang nagpapahinga kami sa isang kubo dito sa gitna ng kapatagan. Sige, sasabihin ko sa iyo kaibigan. Tayo magtutungo sa isang bayan kung saan pinamumugaran ng mga mambabarang na aswang. Tugon pa nito. Hanggang kailan kaya matatapos ang lahat ng ito? Tanong ko pa hanggat may mga nila lang na nagpapagamit sa kasamaan. Hindi na ako nagsalita pa at nagpahinga na ako. Pagputok ng araw ay nagsimula na ulit kaming maglakbay ni Sula. Magdadapit hapon na nang makarating kami sa isang bayan. Nandito na tayo sa lugar na ating hinahanap kaya dapat lagi kang maganda. Bulong sa akin ni Sula. Dahil sa sinabi ni Sula nagmasid-masid muna ako sa paligid at masasabi kong simple ang pamumuhay ng mga tao pero nakikita ko sa aking balintataw na hindi lahat ng nakatara dito ay eh mga tao lamang. Sa tatlong araw naming pamamalagi sa lugar na ito ay eh wala naman akong napapansin o nararamdamang kakaiba. Simple lamang ang pamumuhay ng mga tao rito taking pagtatanim ng mga kamote ang kanilang ikinabubuhay. Kaibigang Sula, tatlong araw na tayo namamalagi dito pero wala naman akong napapansin kakaiba. Maktol ko pang sabi Ay, Ay kaibigang Lando, para kang hindi magiting na albularyo sa itsura mong yan. Uwi ka nito. Eh paano kasi? Hindi ko na naituloy ang sasabihin ko na magsalita si Sula. Maghintay pa tayo ng kaunting panahon at matutuklasan din natin ang lihim ng bayang ito. Sad naman ito. Halos mag isang linggo na kami sa lugar na ito pero wala pa rin ako nakikita ang palatandaan man lamang na may kalaban. Hanggang sa isang gabi, mga bandang alas otso, habang ako'y nakadungaw sa bintana, ay napansin ko ang isang lalaki may katandaan na tumaraan sa harapan ko habang hilahilan ito ang isang kalabaw. At nang tumingin ito sa gawi ko at ngumiti, napansin ko ang pamula ng kanyang mga mata at ang pangingitim ng kanyang ipin kaya napaayos ako ng tayo. Nagtataka ako sa aking nakita dahil wala naman akong nararamdaman na ako kakaiba rito. Pero bakit ang mga mata ng lalaki yun ay pula at ang kanyang mga ngipin ay nangingitim din? Yan ang katanungan sa aking isipan kaya napagpasyang kong sundan ito. Malayo ang distansya ko sa lalaki para hindi niya ako mapansin. Malayo na sa kabahayan ang nilalakad namin pero hindi pa rin umihinto ang lalaki. Bigla namang sumulpot sa harapan ko si Sula. Kaibigan Lando, anong ginagawa mo rito? Nakapamaywang pang tanong ni Sula. Huwag kang maingay kibigan. Sabi ko naman, matapos ang 30 minutos na paglalakad ay huminto ang lalaki sa harap ng isang kubo. Ang kaninang kalabo na hila-hila nito ay naging isang tao. Maya-maya pa'y lumabas sa kubo ang isang babae. Maligayang pagbabalik inang mang babarang. Ririg na sabi ng babae sa bayo ko, pagkatapos ay pumasok sila sa loob ng kubo. Agad naman ako nag-usal ng orasyon para hindi nila ako maamoy at makita. Nang matapos na ako ay naglakad ako papalapit sa kubo, na makalapit na ako ay ginamit ko ang aking ikatlong mata para makita ng yayari sa loob. Nakita ko ang mga tao sa loob na nakalood sa harap ng isang ribulto na ang ulo ay aso at may sungay din. Ang katawan naman ay tao, ngunit may buntot. Meron din silang alay na babae na itinali nila sa isang mahabang lamesa. Nagre-ritual sila para sa pag-aalay sa kanilang Panginoon. Uwi ka ko. Oo, at yan ang magiging misyon mo sa lugar na ito. Sagad na sa buto ang kanilang kasamaan. Marami ng inusenteng tao ang naging biktima nila. Kailangan mo na maganda para sa nalalapit mong laban sa kanila. Sambit naman ito. Umalis na tayo rito bago nila maamoy na may nagmamasid sa kanila. Uwi ka ako naman. Hindi pa man sumisikat ang araw sa kalupaan ay lumabas na ako sa bahay para makapaglibot sa paligid. Hanggang sa makarating ako sa hangganan ng bayan, ang tanging nakikita ko lamang dito ay mga malalaking puno. Naglakad-lakad ako patungo sa kakahuyan hanggang sa marating ko ang pinakapusod ng kagubatan. Alas 9 pa lamang ng umaga, ngunit para magtatakip silim na sa loob ng kagubatan dahil sa mga mayayabong na dahon na naglalaki ang puno dahil sa pagod din na pagpasya ang magpahinga na muna. Kaya naganap ako ng mauupuan at nang makakita naman ako ng isang batong may kalakihan, umupo ako sa uminom ng tubig na bitbit ko. Wala pang dalawang minuto nang makaupo ako ay nakaharnig ako ng isang sigaw sa hindi kalayuan mula sa aking kinauupuan. Agad akong napatayo at mula sa kinatatayuan ko ay nakita ko ang isang babaeng tumatakbo at hinahabol siya ng tatlong lalaki. Sumisigaw ito ng tulong. Maya-maya ito kaya naabutan ng mga humahabol sa kanya. Nagmamakaawa rin ito at umiiyak. Tumawa lang naman ng mga kalalaki at nanlaki ang mga mata na animoy takam na takam sa isang bagay. Awa, wala kami kami nun. Sambit ng isang lalaki habang walang tigil sa pagbungis at dahan silang lumalapit sa babae. Nang makita ko yun ay wala na akong sinayang na sandali. Agad na akong tumakbo papalapit sa kanila kaya napatigil ang tatlo. Ano bang kasalanan ng babaeng ito at gusto niyo siyang gawa ng masama? Tanong ko sa kanila. At sino ka namang hayop ka? Saka ano bang pakialam mo kung ano ang gagawin namin sa babaeng yan? magaspang na tanong ng isang lalaki. Ako si Lando at naririto ako para tulungan ang babaeng ito. Tulungan? Nagpapatawa ka ba manong? Hindi mo ba kami kilala? Baka kung makilala mo kami maiihi ka pa sa pantalon mo. Pangiinsultong sabi ng isang lalaki na may mahaba ang buhok. Nagkakamali ka dahil kilala ko kung sino kayo. Yun naman pala eh. Bakit ka nakikialam? O gusto mo man lamang magpakabayani? Manong? Sabi pa nung isa Bakit? Masama bang magpakabayani? Nakangising ubika ko at sinakyan ko ang agaspangan ng pag-uugali nila Kaya natigilan ito sa sinabi ko Sige, kung iyan ang gusto mo Pero ang masasabi ko lamang sa iyo manong Hindi ka na makalalabas pa sa gubat na ito ng buhay Madiin itong sabi yun ay lang nyo ko. Pangiinsulta ko pa sa kanila. Dahil sa mga sinabi ko ay nagbago ang kulay ng kanilang mga mata, naging pula ito at lumabas ang mga pangil sa bibig. Maging ang mga kuko nila ay humabarin at naging matutulis ito. Ang ulo nila ay maihambing ko sa isang ulo ng isang aso, ngunit ang katawan nila ay hindi nagbago dahil mabalahibo lamang yon. Agad kong inilabas ang aking punyal, Sinabihan ko rin ang babae na magtago sa likod ng isang malaking bato Sumugod naman sila ng sabay-sabay akin Nakipaglaban ako sa kanila ngunit hindi ko sila masugatan Sapagkat parang bakal lang kanilang mga balat Kaya nagtataka ako Ano bang uri sila ng nilalang? Tanong ko sa aking isipan Kami ay galing sa pinagsamang lahi ng gabunan at mangkukulam Sagot ng isa sa kanila gamit ang kanyang isipan Nagulat ako sa kanyang nagisagot, Sir Joseph, kaya napatulala ako at hindi ko nailaga ng ginawang pag nito sa akin. Nakalmot nila ako sa bandang dibdib at pisngi pero hindi ganon kalalim ang aking sugat. Parang taplis lamang yon kumbaga. Isang oras na ang lumipas pero parang hindi sila nauubusan ng lakas. Maya-maya'y tumigil na sila sa pag-atake sa akin kaya nagtaka ako Ilang sandali pa ay nakita ko na may lumabas na itim na usok sa kanilang mga palad hanggang sa hindi ko na malayan ay bigla na lamang akong tumilapon. Tumama ako sa isang malaking puno pagkatapos ay bumagsak ako sa lupa. Ano manong, kaya mo pa ba? Mayabang na tanong ng isa sa mga ito habang ito'y tumatawa. Mabilis naman akong tumayo pero agad din akong napaupo at napadaing ng sobra dahil sa kamay ko Tila naipitan yata ako ng ugat pati ng katawan ko ay sobrang sakit na rin. Tapusin mo na siya boboy at nang makakain na tayo ng sariwang karne. Utos ng isang lalaki sa kanyang kasama. Lumapit ito sa akin nang akmang sasakalin na niya ako agad kong pinuto lang kanyang kaliwang kamay gamit ang aking punyal kaya napasigaw naman ito. Pagkatapos ay agad akong tumakbo kasama ang babae sa isip-isip ko, hindi pa yun ang tamang panahon para kalabanin ko sila. Dahil tagilid ako sa sitwasyon at kung magpapatuli ako sa pakikipaglaban ay baka mayari lamang ako. Nang makarating na kami sa bahay ay nakita ko si Sula sa labas at mukhang hindi ito mapakali sa nito. San ka ba nagpunta kay Bigang Lando? Hindi ko maramdaman ang presensya mo. Sa kasino ang babaeng ito? Nakapamiwang pa nitong sabi pumunta ako sa kagubatan sa may hangganan doon ko nakita ang babae ito na hinahabol ng tatlong lalaki kaya tinulungan ko pero hindi ko pa sila napaslang dahil sobrang lakas nila kunit nasugatan ko ang isa sa kanila huika ko pa hindi mo ba alam sa ginawa mo yan ayahanapin kanila para paslangin kasama ang babaeng yan galit nitong sabi alam ko pero hindi ako natatakot mamatay kay Bigang Sula saka isa pa para ano pat naging albularyo ako kung hindi ako tutulong sa mga nangangailangan? sa akala ko ba kaya ka narito para tulungan at gabayan ako at hindi para sermonan? Saad ko, kaya agad itong napatahimik at hindi na nagsalita pat nakatingin lamang ito sa akin. Sino po ang kausap ninyo? Tanong ng babae, kaya agad akong napalingon sa kanya. Ay, yung kaibigan ko lang. Ani ko pa? Eh sino pong kaibigan ko tinutukoy ninyo? Eh tayong dalawa lang naman po ang naririto. Nagtatakan tanong pa nito. Hindi mo siya makikita dahil hindi nakabukas ang iyong pangatlong mata. Siya nga pala. Anong pangalan mo? Tanong ko sa kanya. Ako? Magdalena. Magdalena ho ang pangalan ko. Taga saan ka't paano ka napunta sa kagubatan? Tanong ko sa kanya. Taga kabilang bayan po ako naging kaibigan ko ang isa sa mga lalaking yon kaya nangyayain niya ako mamasyal dito ay agad akong sumama pero hindi ko naman naakalain na asuwang pala sila. Uwi ka nito. Tumangon na lamang ako bilang pagtungon sa kanya sinabi. Pagkatapos namin magkapunan ay tinuro ko sa kanya kung saan siya pwedeng magpahinga. Dahil sa pagod ay agad na nakatulog si Magdalena. Pinagmasdan ko siya habang natutulog at naramdaman kong may pagtatangi akong nararamdaman sa kanya. Kahit unang beses ko lamang siya nakita, ay eh may kakaibang pagtibok na ang aking puso. Iyon pala ang kauna-una ang pagkakataong nakaramdam ako ng ganun sa tanang buhay ko. Palihim na lamang ako napangiti at ipinilig ang ulo para maalis kung anumang kalukuhan ang nasa isipan ko. Kinaumagahan, nagkagulo ang mga tao nang may matagpong dalawang bangkay ng mga babae sa isang bahagi ng damuhan. Halos buto at ulo na lamang ang natira nagsimula na silang maghiganti. Uwi ka ni Sula habang nakatingin kami sa dalawang bangkay kaya napatingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin kaibigan? Dahil sa ginawa mong pagputol sa isang kamay ng kalahi nila kaya sila naghihiganti hanggat hindi kanila nila napapas lang ay maraming inosenteng buhay ang mawawala. Sad pa nito? Paano mo naman nalaman ang tungkol doon? Takantakan tanong ko. Nakalimutan mo yata kay bigang Lando na ako ang iyong gabay. Kaya alam ko ang lahat ng kinawa mo. Uwi ka naman ito. Kung ganun bakit hinayaan mo lamang akong bugpugin ng tatlong gabunan? Tsaka ano ang gagawin ko para matalo sila? Panahon na siguro para kunin mo ang mutya ng gintong usa. Sad nito na hindi sinagot ang unang katanungan ko. Anong mutya ng gintong usa? Narinig ko na guwi itong ang mutya ng gintong usa lamang ang makakatulong sa akin para matalo ko ang gabo may lahing mangkukulam. Kaya kailangan ni makuha ko ito sa lalong madaling panahon. Tinanong ko siya kung bakit ngayon niya lamang yata ito sinabi at ngayon ko lamang narinig ang ganong klase ng mutya. Dahil kami ang nakakaalam tungkol sa bagay na yon, kahit magagaling na albularyo at mambabarang ay hindi alam ang tungkol dyan sapagkat inililihim namin iyon Ibibigay lamang namin ang mutyang iyon sa karapat dapat. Paliwanag pa nito. Lumipas pang pa mga araw Sir Joseph ay mas lalong lumalala ang pangyayari. Nagiging mas kakilakilabot na dito. Sa isang gabi may tatlong tao ang namamaalam o di kay dalawa. Kaya maraming tao na ang mas lalong natatakot dahil sa mga nangyayari ay agad na nagpatawag ng pagpupulong ang kapitan. Mga kabaranggay, kailangan doblehin natin ang ating pag-iingat at kung kailangan ay triplihin pa natin. At yung mga gustong umalis na muna eh, lumikas na muna kayo. Ngayon din, wag na ninyong ipagpabukas pa. Dahil para sa kaligtasan nyo rin naman yan, magpapa-anunsyo na lamang ako kung kailan kayo babalik dito sa lugar. Mahabang payag ng kapitan. Eh paano po yung mga katulad naming walang mapupuntahan? Tanong ng isang lalaki yung mga walang mapupunta ni pwede kayong manatili rito. Ngunit gaya ng sinabi ko, kailangan nating mag-ingat. Tugon pa nito. Pagkatapos ng pagpupulong, ay nagsiuwian na ang lahat. At agad naman kaming kinausap ni Kapitan. Ano na ang gagawin natin para mahinto lahat ng ito? Tanong ni Kapitan sa akin. Kapitan, bukas ay akit muna ako sa bundok. Kayo na munang bahala rito Kunot noong nagtanong ang kapitan ko ano ang gagawin ko sa bundok. May kailangan lamang akong kunin. Isang importanteng bagay na makatutulong sa ating lahat. Kailan ka naman babalik? Tanong nitong muli. Kapag nakuha ko ng bagay na dapat kong kunin. Sabi ko pa. Alasin ko pa lamang ng umagay nagsimula na akong umakyat sa bundok. Kasama si Nasulat Magdalena. Hindi naging madali ang pagkakit namin sa bundok sapagkat sobrang delikado ang binabagtas naming daan. Matarik at madulas dahil umaambod pa ng panahong yon. Tanghali na nang makarating kami sa tuktok nito, kaya agad kaming kumain at nagpahinga. Makalipas ang isang oras na pagpapahinga namin, ay sinabi ko sa kanila na ako na lamang ang hahanap sa gintong usa. Tandaan mo kaibigan Lando na hindi magiging madali ang pagkuha sa mutya. Kailangan mong paumuhin ng usa Pagkatapos ay siya nang magpapasya kung nararapat ba na ibigay sa iyo ang kanyang mutya. Isa pa, kailangan mo din magingat dahil mabangis ito't nananakit at huwag na huwag mo itong gagamitan ng kapangyarihan at dahas sapagkat pag ginawa mo yun, tinitiya ko sa iyo na hindi ka na makakaalis pa sa bundok na ito kahit kailan. Hindi ka ba sasama sa akin? Tanong ko ngunit hindi siya sumagot kaya inayaan ko na lamang ito. Hanapin mo ang kuweba na mayroong nakatayo na isang malaking balete sa harapan. Pumasok ka sa loob at doon mo makikita ang usa. Isa pa'y pa kailangan mo maging matalino at mapanuri sa lahat ng bagay. Dahil hindi lahat ng nakikita mo'y totoo. May mga bagay na ginagamitan ng Maika para itago ang totoong itsura nito. Sa kagaya ng sinabi ko kanina, mag-iingat ka dahil mabangis ito. Uwi ka nitong muli. Tumangon na lamang ako bilang tugon. Mag-iingat ka. Niyang sabi ni Magdalena. Sige. Tipid ko namang sagot. Agad akong umalis para hanapin ang kuweba. Ngunit tatlong oras na ta ako naghahanap pero wala akong makitang kuweba. Kaya umupo muna ako sa isang malaking bato na may malalaking puno sa harapan nito. Habang nakaupo na alala ko yung sinabi ni Sula sa akin. Kaya agad akong napatayo at tumingin sa aking paligid. Tama, ito nga lugar na ni Sula sa akin. Uwi ka ako pa sa aking isipan. Kaya wala na akong inaksayang oras at nag-orasyon ako gamit ang isang salitang latin. Wala pang sampung minuto ay nagbago na ang aking paligid. Lumitaw sa harapan ko ang isang malaking kuweba at ang malaking puno ng kahoy na kanina ay naging isang napakalaking balete na ngayon. Dali-dali akong pumasok sa loob. Nang tuluyan na ako makapasok ay namangha ako sa ganda ng loob nito. Para itong hindi kuweba sa taglay nitong kagandahan. Habang ako'y nawiwili sa pagtingin sa paligid, ay isang nakakatakot na boses ang aking narinig. Sino kang napostangan ka para pumasok sa aking nasasakupan? Tanong nito sa nakakatakot na boses. Agad naman ako napatras ng bahagya. A -a -a -ako, ako po si Lando, isang albularyo. Nauutal ko pang tugon. Anong pakay mo rito at paano ka nakapasok sa kuwebang ito gayong walang sino mong nakakaalam sa lugar na ito? Sabi nito pagkatapos ay luwabas ang isang usa mula sa likod ng malaking bato. Ang kanyang katawan ay ginto, meron din siyang mahahabang sungay, nakakatakot din ang kanyang itsura. Narito po ako para humingi ng tulong sa inyo. Magalang kong tugon sa loot sa kanyang harapan. At anong tulong naman yon? Uwi ka nito sa lapit sa akin kaya natakot ako pero hindi ko pinalata. Marami na pong nangangamatay dahil sa kasamaan ng mga asuwang na mangkukulam kaya narito po ako para humingi ng tulong sa inyo. Sad ko naman. Hindi ba't sinabi mo kanina na isa kang albularyo? Bakit hindi mo gamitin ang mutya na nasa iyong katawan para talunin sila? Sambit Sambit nito. Hindi po sapat ang aking lakas para labanan sila. Kung ganon, paano kitang matutulungan? Kailangan ko po ang angutya na sa inyo. Diretso wika ko. Nagpapatawa ka ba? Sigaw nito, kaya halos mabingi ako sa tindi ng kanyang pagsigaw. Patitay ako ko'y tumudugo na rin pero hindi ako nagpatinag. Nakikiusap po ako sa inyo. Sana po'y tulungan niyo ako na wakasan ang kanilang kasamaan dahil kung hindi po marami pang buhay ang mawawala. Pag susumamo ko sa kanya, hindi na siya sumagot bagkos ay nakatitig lamang ito sa akin na pakiwari sinusuri niya ako kung nagsasabi ba ako ng totoo o hindi. Ilang sandali pa'y pa nagliwanag ang kanyang ulo at lumabas mula roon ang isang bato na kulay pula. Narito ang mutya. Nawigamitin mo ito sa kabutihan dahil kung hindi, Kusang babalik iyan sa akin at hindi mo na makukuha pang ulit kailanman. Sad nito. Agad ko nang kinuwang ba to? Maraming salamat po at pangako na gagamitin ko ito sa kabutihan. Ngunit may kapalit yan dahil sa ginawa mong pagpasok sa sagradong lugar na ito. A ano po yun? Tanong ko naman. Malalaman mo lamang pag nakabalik ka na sa iyong mga kasamahan. Pagsabi nito'y unti-unting naglaho ang kuweba sa akin paningin. Nang tuloy na itong naglaho'y nakita ko si na Magdalena at Sula na naghihintay sa akin. Lando, buti naman at nakabalik ka na. Sabi ni Magdalena pero napansin kong tahimik lamang si Sula at nakatingin ito sa akin. Ayos ka lamang ba? Tanong ko sa kanya. Tangintang wala mga ang kanyang naging tugon. Kailangan na ninyong bumalik sa bayan. Natitiya kong marami na naman silang naging biktima. Saad ni Sula kaya nagtataka ako. Bakit kami lang? E ikaw, hindi ka ba sasama sa amin? Hindi ako makakalabas sa bundok na ito. Yun ang kapalit ng pagkuha mo sa mutya ng gintong usa. Makakabalik lamang ako sa inyo kung magtatagumpay ka sa iyong misyon. Malungkot nitong sabi. Pangako kaibigan, magtatagumpay ako sa labang ito. Agad kami bumalik ni Magdalena sa bayan at pagkarating na pagkarating namin ay sinalubong kami ni Kapitan at halatang inaabangan kami. Mabuti naman at bumalik na kayo. Akala ko'y hindi na kayo babalik pa kasi apat na araw na ang dumili pa simula nung umalis kayo. Uwi ka niya, kaya nagkatinginan kami ni Magdalena sa sinabi nito dahil ang akala namin ay isang araw lamang kami sa bundok pero pinagsawalang bahala na lang namin yon. Kumusta naman kayo simula nang umalis kami? Marami lang namatay, Apulando. Lando. Nasa sampu na ang bangkay na natatagpuan namin. Yung iba sa mismong bahay pa nila pinas lang. Nakayoko nitong sabi. Matapos ang pag-uusap namin ay umuwi muna kami ni Magdalena sa aking tahanan. Pagkarating namin ay agad kong nilabas ang mutya para pakainin ang buhay ng mga salita Gaya ng sinabi ng gintong usa. Naging abala ko kaya hindi ko na malaya na hapon na pala. Dali-dali akong pumunta sa bahay nila kapitan para kausapin siya. Kapitan, kailangan natin magtipon-tipon. Sige Lando, kung yan ang paraan para wala nang mapahamak. Hindi pa man lumulubog ang araw ay dumating na si na kapitan at ang iba pa dito sa aking tahanan Naglagay naman ako ng mga pangontra sa paligid ng bahay. Magtatakip silim na nang makaramdam ako ng kakaibang enerhiya sa di kalayuan. Kaya agad kong sinabihan si na kapitan na may panganib kaya maganda rin sila. Hindi pa man tuloy ang dumitilim ay sumugod na sila sa amin. Marami sila, nasa labing isang kanilang bilang. Hindi sila makalapit dahil sa inilagay kong pangontra, kaya ako nang sumugod sa kanila at nakipagtagisan ako sa kanila Tumagal ng anim na oras ang aming laban at nakaramdam ako ng pagod. Kaya naman sinamantala nila Leon at sabay-sabay silang sumugod sa akin. Marami akong natamong sugat sa aking katawan. Naputol rin ang kanang kamay ko. Kaya kinamit ko ang natitirang lakas ko. Itawakan ko ng mariin ang mutsang ibinigay ng gintong usa. Pagkatapos ay nagurasyon ako at humiling. Ilang sandali pa ay naglabas ito ng nakakasilaw na liwanag. Kaya lahat ng asuwang ay naging abo nang walang kahirap-hirap. Agad ako nilapitan ni para alalayan dahil na ako sa dami ng dugo na nawala sa akin sa paggamit ko ng mutya. Simula nun ay e naging tahimik na muli ang bayang ito. Wala nang asuwang na gumagambala sa mga tao. Nakabalik na rin si Sula sa akin. Hindi na rin nagtagal ay e nagsama-sama na kami ni Magdalena bilang Magkatipan yun namang inang mangkukulam na tinatawag nila kasama din pala sa mga naging abo. Yun lamang po. Hanggang dito na lamang ang aking kwento Sir Joseph. Maraming maraming salamat po sa inyo.